처음 본 순간 가슴이 두근대 아무 말도 할수 Welcome to my channel. This is Minesh. Ngayon, may isi-share ako sa inyong vitamins na lately lang na discover ko siya na pampataba daw. So, kailangan natin mag-rely sa vitamins kasi kahit kumain ako ng kumain ng madami, wala pa rin. So, kailangan gumamit ng vitamins. So, ang gamot na ito ay nakakapagpataba daw kasi hindi ko pa siya natatry. So, hindi pa siya legit sa akin hanggang hindi ko siya natatry. Kailangan na-try ko na siya para maging legit sa akin. Pero marami akong nakikita na reviews, video about dito na nakakapagpataba naman talaga daw siya. Dahil nakita ko ang kanilang before and after na picture. So ngayon, itong gamot na to, in-introduce to sa akin ng isang friend ko, si Kuya Ed. So, visit nyo din yung kanyang channel. Ang kanyang pangalan doon ay Opab. Pero siya si Kuya Ed. So yun, hindi ko pa natatry talaga na tumaba ng bonggang-bongga. Kasi kung mag-review ako ng mga picture ko since 2015 or 2016, 2017, hindi talaga ako tumataba. So ganun pa rin yung katawan ko. Gusto ko naman matry tumaba. Grabe. So ipapakilala ko sa inyo kung ano yung gamot na yon na nakakapagpataba na. So finally, nakatagpo na ako ng gamot na nakakasud ko sa aking papayatan. So, i-introduce ko sila sa inyo. So, siguro, kapag pinakilala ko ito sa inyo, familiar na kayo. So, mag-comment lang kayo kung ano yung naging experience nyo din sa gamot na to. So, okay, let's. So, this is the product. Ginseng Lensi Jejipil. Siya, nabubulol ako, Jejipil. Ginseng, this one. Ay, ba lang ito? Ginseng Lensi Jejipil. So, kung anong pagbasa dito kasi nabubulol ako magbasa. So, ito yung product na yun. So, kahapon ko lang siya nakuha. Kailangan sila siya sayo sa inyo. Marami daw ang lumalabas na fake dito. Yung mga fake dyan. So, marami daw talagang fake. Kaya wala ka nang makikitang original sa mga mall, kahit sa bilihan dyan. Kasi marami talagang lumalabas na fake. So, masakit kapag tayo ay napeke ng taong malaki sa akin. Okay, humuhugot tayo. Ngayon, iano mo natin ngayon kung authentic yung nabili ko ang gamot. So, ito ay from Antipolo pa, in-order namin via LPC. Tumating siya kahapon, balik 3 days. So, kailangan bayad nyo bago yung product. So, hindi siya COD. Ngayon, paano natin malalaman authentic yung Ginseng na to, Lensi. So, malalaman natin, una pa lang, sa kanyang lagayan pa lang. So, this one. Wala akong info about sa fake kasi hindi ko siya na-try. Wala ako ditong product para may compare yung fake. So, kailangan natin magbibigay lang ko sa inyo ng tips para malaman nyo kung authentic ba talaga yung product na yun. Okay? So, ang Ginseng, itong bottle na to, itong box na to, ito pala malalaman na natin kung ano siya. Meron siyang sticker. Yan. At meron din siyang barcode. Nakikita yung barcode. Ito, malalaman niyo siyang authentic. Kapag in-scan nyo, gamitin yung cellphone nyo na may scanner, i-scan nyo siya. Tapos, kapag na-scan nyo, ida-direct nito kayo doon sa website ng Ginseng. Tapos, makikita nyo doon yung authenticity ng product, yung product video, at saka product introduction. Yun yung tatlo na makikita nyo doon. So, sinasabi na kasi yung fake meron din ito pa-barcode. So magagaya talaga siya. So makikita mo hindi mo siya agad malalaman na fake kasi parehong-pareho siya. So makikita mo lang siyang fake or makikita mo lang siyang authentic kung sabi nag-glow yung filter dito. Tapos pwede siyang tanggalin ng pin or knife. Pwede siyang tanggalin ng ganon. So, makikita mo siya. At so far naman ito ganon, natatanggal siya. Pero ayokong tanggalin. Na-try ko din siyang i-scan. So, makikita niyo dito yung katunayan na i-scan ko siya. So, mag-appear yung website dito. Tapos, after yung labas, kasi labas lang yung authentic. So, mahirap pa ganun paglabas lang. Hindi
loob. Baka nanguha lang siya ng box. Yung box niya, authentic pero hindi authentic. So, kailangan natin i-ready kung authentic din yung loob. So, ano makikita natin sa loob? Makikita natin yung product, this one. At ganito lang po siya kaliit. Yan. Ganito lang po siya kaliit. Ayan. So, ito yung bote niya. Ang cute. So, pagbukas natin ang product, ito yung makikita natin. Pero, may kasama to. Ang kasama niya ay ito. May mga papel na kasama. Bawal ang pumapapel. So, makikita natin may papel. At hindi lang isa yung papel. Hindi lang isa. So, dalawa. Dalawa yung papel. Huwag kayong papayag, may isa lang yung papel. Hindi na dalawa po yung pumapapel. Dalawa po yung papel. So, itong isang papel, kung masyado maintindihan kasi, inchik-inchik po ang nakalagay. So, yung dosage niya, nakalagay dito. 2 times a day po yung nakalagay. So, ewan po kung nakikita ninyo. 2 times a day daw po siya iti-take. At, ito yung security label. Ito yung security. Ito, magpapatunay na legit yung loob. Kasi dalawa yung papel. Kasi, merong mga ganito na isa lang talaga yung papel. Ito lang. Ito lang may dosage. Ito lang yung papel. So, ibig sabihin nun, napeke na ito. Kaya, be aware po sa mga peke. So, kailangan magtanong tayo, magsilisip tayo kung alin ba talaga yung nagbebenta ng fake at totoo, authentic. So, dito nakalagay yung instruction kung paano gagawin. Dito nakalagay yung pag-i-introduce nila sa barcode yung nasa labas. Hindi ko kasi hindi itong barcode na ito yung i-scan nyo, kundi yung nasa labas mismo kasi yun yung pwedeng i-scan. Kasi tinatry kong i-scan ko, hindi ko alam kung basta yung labas na lang yung i-scan nyo. So, nandito na din yung, dito yung sinabi kong tatlo na checking authenticity, products video, at saka products introduction. So, yan. Kailangan dalawa ang papel para maging legit at authentic. After nun, yung nasa loob. Bubuksan natin kung ano talaga ang naman. Check natin. Bali, pagbukas nyo pa lang itong bote na to, kailangan hindi naka-sealed siya. Yung naka-sealed at ito yung kulay. Silver po yung kulay. May nakatakip at kaya pang hangin, kailangan talaga naka-sealed. So, dito pa lang, sa entrada, kailangan naka-sealed. Tapos, ito yung laman. Ito yung laman niya. Medyo maliit lang yung capsule. So, yung mga nahihirapan dyang lumunok ng gamot. Hindi ito sa lakas sa pagyan. Ito. Yan yung laman. So, ang nakalagay dito ay wisdom. Kailangan maging magaling ka. Wisdom po ang nakalagay. So, paano mo malalaman totoo yung gamot? Yung mismo to. Bali, ang sabi, sinabasa ko, ito daw, maroon. Yung sobra siya, matindad yung kulay. Kasi yung fake daw, medyo mapusyaw, mapusyaw po yung pagkakakulay. Hindi siya super dark na natin. So, yun po ang ginseng. So, ngayon, hindi ko siya ita-take as 2 times a day. Hindi ko siya ita-take. Kasi gusto ko, ayaw kong mapagaya din sa iba. Take nito in 2 weeks na. In 2 weeks or 1 week, tumaba talaga sila. So, tapos, hindi na sila umuli kasi tumaba na sila. Isang gamit lang nila ng isang bote. Pero, after nun, maraming mga side effect na nangyari na bigla ulit sila pumayat na wala ng gana. So, ayaw kong mangyari yun kasi gusto ko talaga continuous yung pagdala ko. So, ang gagawin ko, isa lang beses ko siya i-take. Tapos, so far, kagabi ko lang siya tinake. Effective agad siya kasi kaninang umaga, super gutom ko. Dati, mga alas 10 na, hindi pa ako nagugutom na yun. Mga 6 or 7, talagang gutom na ako. So, gutumin ka daw talaga ng gamot na ito. So, na-experience ko na agad siya, isang take ko lang. So, ngayon, ang pag-take din ito, dapat may exercise ka. At yung mga kinakain mo, hindi lang dahil
madami kang kumain, so yun, tataba ka na. So dapat, yung pagkain natin na pipiliin ay mga healthy naman, healthy foods. Kasi kung hindi naman siya healthy at mga junk foods na mga kinakain natin, kasi meron daw kasing side effect talaga to ng magtatagihawa din ta. So para makaiwas tayo sa tagihawa din, iwas din tayo sa mga unhealthy foods. So ang ginawa ko kanina, nag-grocery na ako. Nag-grocery ako ng mga, hindi pa ako healthy foods yun, pero siguro naman healthy foods. So ito yun. Ito na po yung healthy foods na sinasabi. Sinugrocery ko siya sa base, sa City Market. So hindi ko napapakita sa inyo yung laman kasi baka sabihin, hindi naman healthy foods yun. Akala ko ba healthy foods ang kakainin ko. So, feeling ko talaga healthy foods yun. So ngayon, itatake ko siya in 2 weeks na isa lang. Siguro naman, tatabahan ako ng bongga-bongga kasi sabi nila 1 week na mataba. So ngayon, kakakain ko lang, so for dami kong nakain. So, hindi normal yan sa akin pagkain kasi ako nga ay madami na akong kumain kaso madami talaga akong nakain kanina. So, ibig sabihin, madami akong kumain, mas dadami pa akong magdadami ko yung pagkain ko. So, babalikan ko kayo next week or 2 weeks. Babalikan ko kayo kung talagang legit yung pagtaba. Kasi legit na yung product. So, yung pagtaba ko naman yung aabangan natin kung legit ba talaga. Okay, yung mga gusto diyang magpataba, wala namang siguro masama kung susubukan natin ng mga ibang product. So, kung may side effects sa inyo, so itigil niyo agad kasi baka hindi compatible sa inyong katawan. Sabi kasi, nakaka-damage daw to ng kidney. So, hindi lang kasi itong gamot na ito ang makaka-damage ng kidney natin. Kasi every take natin ng gamot talaga, nakaka-damage siya ng kidney. So, kailangan ingat-ingat tayo sa pagkain ng unhealthy foods. At saka yung kainin natin, mag-search tayo, kainin natin yung mga, kumain tayo ng mga pagkain na rich sa gluta tayo, na siya yung nagdinili sa ating kidney. So, excited na po akong tumaba. Makikita niyo yung mga picture ko dito, kung gaano ako kapayat. Siguro naman, kasi sabi nila payat ako kasi doon sa height ko. Hindi magpatangkal yung height ko. Pero hindi daw siya normal doon sa height ko. So, I wish talaga na tumaba ako. So, wish me luck and see you on my next vlog or next review about this product. And, yung mga bago pa lang sa channel ko, subscribe na kayo. I appreciate it. At tulungan tayo. At sinashout out ko nga pala yung mga ka-brother good to them. Okay? Ito yung talagang programa na talagang nakakatulong sa lahat. So, visit kayo sa kanilang YouTube channel sa Brotherhood po. So, marami kayong matututunan, marami kayong tips na matutunan sa kanya. Yung mga legit na paraan kung paano talaga mag-increase yung inyong subscriber as views. So, kita-kita po tayo sa next vlog ko. I am Mesh. Thank you!